Grabe kulay ng gagamba to. Hindi makatotohanan mga idol. Walang filter. Oh. Grabe. Real na real. So, what's up mga AJ, no? Good morning or kung anong oras nyo man makapanood ko. So, unang-una pala gusto ko lang i-shoutout, no, sa Facebook page natin yung top fan natin na si Michael F. Cruz, no. So, salamat sa support idol at sa mga nanonood sa atin dyan, maraming salamat, no. So, gusto ko rin i-shoutout si Tib TV, si Zaldi TV, no. Saka si Sir Brian at si Sir Benedict, no? Si Sir John Benedict ng Cavite. So, shoutout sa iyo, idol. Sana panood mo tong vlog na to. So, again, nakatapos ko lang no, na-ship na yung gagamba. Ano oras na ba? 12 na. So, kanina pang 10 AM. So, pasok sa cut-off, no? 11 AM yun. Larga na yun. So, ito, may dumating ulit akong gagamba. Unti lang naman to, no? Unti lang. Pero may parating ako bukas. Yun yung volume talaga. Ang dami nung bukas ng dating. Ang gaganda ng gagamba. Again, kung mapanood nyo to mga idol, kung mag-message kayo sa Facebook page ko, wag na wag kayong hihingi ng sample ng picture o sample size ng ano. Kasi hindi ako nagbibigay, no. Napakadalang talaga na, yun, kung magbibigay mo na ako yung ako yung nagkukusa, no. Pero kung hihingihan nyo ako mga idol, tapos pipili kayo. Kasi matagal yan, matagal na proseso, no. So, yun lang. And again, may mga kaha tayo, yung blue, yung red, sa yung gray. So, check nyo sa Facebook page natin, ang gaganda ng kaha. May kalakat pa, may sample ako dito. So, check nyo to. Ito yung idol, oh. Sample lang, no? Sample lang. So, yan, no? 5H, mga idol. 5H. So, kung gusto nyo lang, no? Ito nga pala, ipapakita akong gagamba sa inyo. Masaya ako na medyo nalungkot din sa mga gagamba na to. Magaganda siya, pero medyo basta, makikita nyo na lang. So, tara, tingnan natin kung bakit. So, yung mga kulit na mga gagamba idol, yan yung taga-finish natin, no. Yan yung taga-finish natin sa mga kulit na gagamba. Hindi, biro lang. Ano yan? Binili lang natin dito kasi gusto lang ng anak ko, no. So, ito. Pulahin. Try natin labas, ha. Kasi pag nalabas natin, mas maganda yung lighting kasi may plastic, eh. So, yan siya idol, oh. Yan. Paka-solid, diba? Ang ganda. So, yan yung kalidad ng mga gagamba natin, idol. Oh, yan yung kalidad ng gagamba natin, no. Simple lang pero wasak, mga idol. Oh, see? So, dito lang kayo sa akin makakita ng ganito, mga idol, no. Halos wala talagang dilaw. Mayroon man suntok sa buwan, no, ng dilaw ngayon. So, hindi na akong papadating ng dilaw. Pero expect nyo na wala akong masyadong mga super lalaki talaga. Meron man unti lang, no. Unti lang. Pero tingnan natin kasi may mga area pa rin naman ako na pinapahanapan sa tao natin, no. So ganda talaga ng gagamba. Taka muna idol, patong ka muna dyan. Sige na, taka muna. Oops. So, tingnan natin yung iba. Bibili ka ba ng gagamba, boss? Hindi, idol. May nag-message sa atin kung bibili daw ako. Kung ganito yung materialis mo, idol, baka. Pero kung hindi, salamat na lang, no. Baka, oh, grabe yung mga quality ng gagamba dito, idol. Grabe, oh. Kaganda ng gagamba, no. So, medyo may mga butsogin, pero ilan pa lang kasi to. Bukas paparating yung volume ko na gagamba, no. Bukas darating yung marami talaga. So, kung madali kayo kausap, mga idol, sabihin nyo sa akin, boss Gagambino, may-ari naman yan. Sabihin ko, wala. Pwede sabihin nyo kagad kung gusto nada nyo. Ako kasi, mga idol, kung madali kayo kausap, sinabi nyo, boss, akin na lahat yan, babayaran ko lahat. Pwede inyo, tapos. Ganun lang naman ako kausap, no. Pero yung paikot-ikot, gagawin tayong Ferris wheel, no. Tapos PPM ulit ng gabi, PPM bukas na naman, PPM na ganito. Tanong ng tanong, idol, sa iba na kayo bumili, no. Kasi ang ending nun, mga idol, kung ano yung tira-tira, yun yung mapupunta sa inyo. Kasi paikot-ikot kayo, eh. Ang daming naghahabol ng ganito. Kung marunong kayo talaga at naggagamba kayo, unang tingin nyo pa lang sa gagamba, no, alam nyo kung quality yung gagamba.
Ngayon, kung matipid kayo sa materyales, malaki kayo sumugal. Ako na mismo nagsabi sa inyo mga idol, huminto na kayo sa paggagamba. Isipin nyo gagamit kayo ng materyales na bulok, susugal kayo ng malaki. Ano, ending nyo? Pwede magkakanda talo-talo kayo. So, hintuan nyo na lang, no? Pero kung hindi kayo matipid sa materialis nyo, magaganda yung gamit nyo, sumusugal kayo ng malaki. Ang ending yan mga idol, yung mga taong nagtitipid, yun naman ang kakanain nyo. Titipid sa materialis, no? Kumbaga sa gagamit sila ng medyo old na gagamba. Gagamit sila ng manipis, malalambot na gagamba. Ang papangit na gagamba, hindi naman semi-extended, mga ganun. So dito ako nadidismaya sa mga ganito. Ang lalaking gagamba nito kung tutusin. Ayan. Kaso bundat. Dito ako nadidismaya sa mga ganitong gagamba. Ang lalaki pero bundat. Bagsak to. Sa reject natin to. Ito matino-tino pa to. Kasi ito hindi iitlog. Ito iitlog din to. Ang lalaki nga iitlog naman, no. So yung mga hindi lang iitlog dito, yun yung magagandang gagamba talaga. So yan. Ito po, malaki pang isa, iitlog din to. So pero may kumukuha nito, no. May kumukuha nito dito sa atin. Pero minsan in-offer ko rin sa iba kasi may ibang tao din naman na kinukursunada yung mga ganyan. O minsan ginagamit ko, no. Ako gumagamit. Kasi marunong naman ako tumansya ng gagamba at may mga pakamugan ako dito. So ito ng itlog, oh. Ito yung itsura niya, no, ng itlog. So yan na siya ngayon, no. Malabo yung camera natin. Shit, nagbo-vlog pala ako na malabo yung camera. Palandyo. Ayan. So, ito maganda to. Ito maganda talaga to. Makapal to mga idol pag nakalabas to. Maganda to. So, gusto nyo makita yung ano. Ito, sample lang ko kayo ng matigas mga idol. Oh shit, grabe na derby size mga idol. Shit. Grabe na tigay. Shit. Kapal. Oh, may dumating na naman. Kaka-ship ko lang. May dumating na naman. So, yan siya idol. Kung gaano kakapal. Grabe.